And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nasira ang pagkakaibigan namin for 3 years nang dahil sa isang lalaki. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Lisa. And this is my secret file. Sabi nila, ang kaibigan dapat laging nandyan sa hirap at ginhawa. Sabi nila, ang kaibigan dapat loyal sa'yo. Na kahit ano pang pagsubok o kahit sino pa ang humamak sa'yo, ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin. Pero siguro nga, totoo yung sinasabi nila na kapag tumatanda ka na, nababawasan yung kaibigan mo. Well, DJ Rocky, nasa isang circle of friends ako na masasabi kong for lifers. Yep, yun yung term na gamit namin. For lifers. Kumbaga, pang forever. Pang habang buhay. Pero yun ang akala ko. Nag-start ang pagkakaibigan namin nila May, Rich, Bern, Grace, Heart, Monique, at ako. Nung high school kami. Masaya kami. Masayang nag-aasaran tungkol sa mga crush namin. Nagsasabihan ng mga kanya-kanyang problema. Hindi kami mapaghiwalay. Kailangan kung nasan yung isa, nandoon din ang lahat. Pag hindi pinayagan yung isa sa gala, hindi na itutuloy ang gala. Ganon ang friendship namin. So as time goes by, marami kaming mga nakikilala. Then there's this one guy na pumasok sa friendship namin. Itago na lang natin siya sa pangalang Chris. Sinimulang ligawan ni Chris si Rich. Well, natuwa kami para kay Rich. Kasi, naikukwento ni Rich sa amin na crush niya si Chris. So lumipas pa ang panahon, ligawan stage pa rin sila. At lagi na rin namin kasama si Chris sa mga lakad namin. Kaya inaasar na rin siya minsan ng mga tropa niya na kesyo baka raw bakla siya dahil lagi namin siyang kasama. Imagine, 7 kaming babae, tapos isa lang siyang lalaki sa group namin. Then one day, si Heart naman, kinausap ako. Sinabi niya sa akin na meron daw siyang gustong lalaki. Natuwa ako kasi minsan lang yun mag-open up tungkol sa mga nagugustuhan niya. So I was hoping na magtuloy-tuloy din kung sino man yung nagugustuhan niya at magparamdam ito sa kanya. So dumating yung araw na sinagot na ni Rich si Chris.
Tuwang-tuwa kami noon kasi sa wakas, sinagot na rin siya ni Rich. Nagpa-pizza pa nga siya noon para i-celebrate yung pagsagot ni Rich sa kanya. So, ayun, sila na. Magkakaibigan pa rin kami kahit iba-iba na kami ng school. And then, si Chris at Heart naman, schoolmate ko. Classmate ko pa sa isang subject. Kaya nga minsan kapag may mga group work, kaming tatlo na lang ang nagsasama. So one time may project kami na kailangan na group. As usual, si Chris, si Heart at ako ang magkasama. Kaya lang napansin ko na laging nagkakatinginan sina Heart at Chris. Lagi rin silang magkatabi. Alam ko na maling husgahan ko sila pero hindi ko lang maiwasan. Hanggang sa graduating na kami. Si Heart, medyo lumayo ng loob sa amin katulad nila May, Monique at Grace. Then one day, nag-chat sa akin si Rich na umiiyak na emoji. Ako naman na caring friend, nataranta ko. Tinanong ko agad kung bakit. At ang sabi ni Rich, break na raw sila ni Chris. At ang dahilan ng breakup nila ay si Heart. Sabi ko, ha? Bakit naman si Heart? Ano sila ba? Pabiro ko pang sabi. Kaya lang ang hindi ko ine-expect ay ang isasagot sa akin ni Rich. Oo ang sagot niya sa tanong ko na kung si Heart at Chris ay may relasyon ba. Mag-iisang taon na raw. So it means mag-iisang taon na niloloko ni Chris si Rich. Nagalit ako ng sobra. Chinat ko si Chris. Sabi ko sa kanya, sabi mo, hindi mo sasaktan yung kaibigan ko. Sabi mo hindi ka maghahanap ng iba. Hindi ka magpapatukso. Pero ang sagot niya, wala eh. Mas gusto ko si Heart kaysa kay Rich. Grabe yung pagkulo ng dugo ko kay Chris nang mabasa ko yun sa chat niya. Tapos, naisip ko rin, dapat kausapin ko si Heart. So, nung time na dapat kakausapin ko si Heart, siya na mismo ang kumausap sa akin at ang sabi niya, pwede ba tigilan mo na yung pag-chat kay Chris ng kung ano-ano? Masaya kami. Tsaka hindi ko naman kasalanan na na-in-love siya sa akin. Ay, napataas talaga ang kilay ko habang binabasa ko yung message niya na yun. So ang ginawa ko na lang, sinamahan ko si Rich sa mga araw na nasasaktan siya. Pati yung isang pang friend namin na si Bern tinawag ko para lang damayan si Rich. Alam kasi namin kung gaano niya kamahal si Chris. Ay, bakit nga ba ganun, DJ Rocky? May kailangang masirang pagkakaibigan para lang sa tinatawag na pagmamahalan. Ay, kami na magkakaibigan. 7 kami dati, no? Ngayon, 3 na lang. Ako, si Rich, at si Bern. Kami na lang ang kumakapit sa pagkakaibigan namin. Kami na lang ang matatatag. Kaya nga sa mga magkakaibigan dyan, sana alamin nyo kung sino ba talaga ang importante sa inyo. Sana marunong kayong maging loyal. Hindi lang pagdating sa relasyon, kundi sa pagkakaibigan. Because loyalty speaks volume about one's character. Masakit, TJ Rocky, na nalagasan kami ng kaibigan. Pero ganun siguro talaga. Habang tumatanda ka, mas nalalaman mo kung sino ang mga kaibigan na tapat at totoo sa iyo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky.
Muli, ako si Lisa at ito ang aking secret file.